In this video, I'll teach you how to cash in GCash through Palawan. Sa pag-cash in sa GCash, punta tayo ng Palawan Pawn Shop, tapos kuha tayo ng white form, send money form, and then i-fill out lang natin ito ng information natin, personal information. So, I'll show you how na ilalagay nyo sa form. So, para lang kayo nagpapadala ng pera, sa sender, lagay mo lang yung pangalan mo. Itong form pala, ito na yung receipt ko. Ito na yung natapos na ako nakapagpadala. Itatapalan ko na lang siya ng black ball pen para makita nyo lang kung paano siya gawin. Next, yung number, mobile number mo, 09263. Sa sender, tapos na tayo. Sa receiver naman tayo. Ilagay lang natin GCash cash in. And then, sa mobile number naman sa receiver, ilalagay natin yung number na ginamit mo sa pag-create ng account sa GCash. Sa akin na ginamit ko, ito rin 263, itong nasa taas, yung number ko mismo. So, lagay lang din natin siya, 0933. Next naman ay, ang amount, let's say 500. Yan siya. After nyan, yung signature over printed name natin. Akin ito. Amount dito, 500. Ibigay nyo na to dun sa counter ng Palawan. And then, tapos na yun, magkakaroon ng balance yung GCash na app nyo.